Kaibigan, isang kagalakan na makakasama ka namin dito sa programang Oras ng Pag-aaral, Hope Channel North Philippines. Isang pag-aaral sa salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng kapanatagan sa iyong puso. Magkakaroon ka ng masayang paglilingkod sa kanyang banal at patuloy na magkakaroon ka ng tunay na pag-asa ng kaligtasan mula sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Eurubi, bilang facilitator sa ating pag-aaral. Sa oras na ito, binabati ko ang lahat ng mga viewers natin mula sa Porak, Kirino, Rayong, sa may Toronto, FSDAC, Kuwait, UAE, Zamboanga, sa Davao, sa Alabat, sa ganoon din sa Lapu-Lapu, Lian, San Pedro, Ganon din sa Tabaco City, sa Bicol. Ganon din sa malayong lugar, sa Malinda. Lahat kayo dyan. At sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga di ko pa nabanggit. Pagpalain kayo ng ating Panginoon Diyos at patuloy kayo na makakaranas ng kanyang biyaya at habag. Maraming salamat sa mga masisipag dyan na nagsusulat dyan sa comment section at nagbabahagi. At uh, ito'y tinitingnan namin at uh, nilalike namin at nagkakaroon tayo ng reactions at saka comments dito. Pagpapalain kayo ng ating Panginoong Diyos sa programang ito dahil patuloy kayong nagsusulat dyan, masisipag at share At patuloy na ang Panginoong Diyos ay uh, may habag at may awa sa bawat isa sa inyo. Ang ating mga kasama patuloy dito sa studio ay ang ating buting kamagagawa ng ating Panginoong Diyos. Si Pastor Joe Orbe, siya po ang ating Data Privacy Officer dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Joe? Isang pinagpalang oras ng pag-aaral muli. Nagagalak po ako na maging bahagi nitong ating pag-aaral. Maraming salamat at patuloy tayong uh, mag-aaral. Inanyan kita, kaibigan, sa isang uh, panalangin. O Panginoon Diyos na binubukalan ng buhay, narito po ang iyong mga lingkod mag-aaral ng iyong banang banang salita. Nawa po magsalita kayo sa amin. At ang presensya ng banal na Espiritu ang siyang magtuturo sa amin, mag-iingat sa amin, at magkaroon kami ng kaliwanagan at kapangirihan na maunawaan lahat ng mga bagay na aming pag-aaralan. At may isa kabuhayan ito, Panginoon Diyos, at maging kapakinabang at masaya kaming maglingkod sa inyo patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ganon din po ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito yung namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pinapag-aralan natin patuloy uh, ngayong trimestre mula Oktubre pa hanggang Disyembre ay may temang uh, mga tema sa Ebanghelyo ni Juan. Hmm. Dito natin patuloy na naunawaan kung sino si Kristo sa ating buhay at uh, ang kanyang mga turo at ang kanyang mga ginawang mga himala at mga hiniwagang nagpapatutuon na siya ay tunay na Mesyas at anak ng Diyos na siyang Kristo. At ang noong kanyang mga aral tungkol sa kaligtasan, ganun din kaugnayan sa kaharian ng Diyos. Subaybayan so, mo ito, kaibigan, at patuloy mong makilala lubusan ng ating Panginoong Yesus sa ating buhay sapagkat siya ay malapit ng darating. Kaya ang ating pang-anim na paksa na tayo, na pag-aaralanan natin ngayong linggo ay may pamagat na higit pang mga patutuo tungkol kay Jesus. At ang talatang sa ulo ni matatagpuan sa Juan 12, 32, ito po ang sinasabi. At ako, kapag ako'y itinaas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay malalapitin ko sa aking sarili. Napakaganda sapagkat uh, noong nakaraang linggo, ka kaibigan, ay pinag natin ang mga patutuo, lalong-lalo na ang babaeng Samaritana. At ngayon naman ay mas marami pang mga patutuo kung sino ang ating Panginoong Yesus. At uh, ating uh, buuin ang ating leksyon sa linggong ito ng tatlong punto, tatlong si, kaibigan. Unang si ay papaliwanag sa atin ni Pastor uh, Joe. Ang pangalawa sa akin naman at pangatlo ay balik tayo sa Kanya. At ang unang si ay Crusader's Testimony. Ito po ay patungkol kay uh, John the Baptist. Ang pangalawa ay Crowd's Testimony. Ito naman yung mga taong uh, kumilala at sumunod sa ating Panginoong Jesus. At ang pangatlo ay Celestial Testimony. Ang uh, patutuo ng Ama at ang Banal na Kaya papasok na tayo sa pag-aaral ang unang C ay papalewangan sa atin ni Pastor Joe. Anong ibig sabihin Pastor ng letter C, Crusaders Testimony? Pastor Joe. Ang um, may unang malaking uh, pagpapatotoo sa buhay ng ating Panginoong Yesus, no? Sa kalagayang Diyos at uh, tao, mm. no? Ay mayroong malaking uh, bahagi sa tinutukoy at uh, ano yan, yung piniprits, yung uh, pinangangaral pinangangaral at ibinabalita ni Juan no. at si Juan Bautista Bautista ang isa sa mga kinikilala na katuparan ng uh, propesya sa lumang tipan mm -hmm. na magiging Uh, ikalawang Ilyas, no? Mm -hmm. At uh, ihahanda ang pagdating ng ating Panginoong Jesus. Yes, Dahil dito, si Juan Bautista ay uh, binigyan ng kapangyarihan, no? Ng langit, no? Nang sa ganon ay, ang kapangyarihan ito ay tunay na maghahanda sa mga tao na tanggapin si Kristo. Mm. So, yung kanyang role as forerunner, no? is uh, important it distinguishes uh, the role of John the Baptist oh, doon sa role ni so Cristo bilang tagapagligtas no. so hindi siya tagapagligtas no okay. siya ay forerunner. no pag ito ay hindi naunawaan ni Juan Bautista hindi siya magiging epektibo mm -hmm. na tagapaghanda ng daanan para sa ating Panginoong Jesus kaya marahil uh, marami sa mga tao sa kanyang kapanahunan na nabuhay na inisip na si Juan bautista nga ang kanilang ini inaantay mm -hmm. no uh, doon may malaking pagkakamali pastor no mm -hmm. at uh, pilit na inihahanay ni Juan bautista ang maling kaisipan na ito no kaya nga nung lumakad si Kristo papalapit sa kanya nang siya ay magpapabautismo ay pinakilala ni Juan na may pag uh, pag uh, pagkilala siya doon na hindi siya si Kristo mm -hmm. no Ang katunayan ang sabi niya ay wala nga akong karapatan na kahit natanggalin man lang ang buhol ng kanyang sandalyas mm -hmm. no Ibig sabihin ito'y pagpapakita ng kanyang pagpapakumbabang loob no mm -hmm. At ang pagtotoo ni Juan Bautista sa ganitong kalagayan ay nagpapakita rin sa atin na ito rin dapat ang ating katatayuan. Uh -huh. Na pagka tayo nangangaral, 'wag nating isipin na tayo 'yung misiyas, na tayo ang sagot sa suliranin ng mga tao. Uh -huh. May ganung kasing tendency eh, 'no? Uh -huh. Lalo na't isipin pa natin na tayo. Eh, la, ma, Lalo nang matindi 'yung sabihin mong ikaw ang ikaw ang Kristo, oh na ikaw ang Mesias kasi sa huling kapanahon marami ang magpapakilala na huwad na Mesias oh. na sila ang anak ng Diyos mm -hmm. no Tama. kaya mahalaga po itong maalala natin na ang halimbawa ni Juan Bautista sa pagkilala ng role niya at ng role ng ating Panginoong Yesus ay dahil sa pagpapakumbaba no it appears na yung role niya as uh, As forerunner was uh, nakapaloob doon sa kanyang pagkilala na ito ang kanyang uh, role at hindi ang Mesias, no? Uh, minsan nakakapagtanong ako, paano kaya nagawa ni Juan Bautista yun, ano? Yes. yung hindi siya mainggit, no? na makasumpong siya ng kagalakan sa tagumpay ni Yesus mm. at hindi siya malugmok na Aba. Eh hey. kung wala naman ako, eh, hindi magkakaigian. no? May ganun tayong tendency eh, bilang mga forerunner or uh, ta mga kahit na yung tumutulong hmm. sa uh, sa mga nasa frontline, no? parating nagkiklaim claim tayo ng ng equal recognition, hmm. no? Tila yata ito ay nakabalot sa atin na 'Yung ating mga gawa, 'yung ating mga kagalingan, ay eh gusto rin nating ipangalandakan, no? Gusto rin nating ibida. At nakakalimutan natin na tayo ay mga kasangkapan ng Panginoon sa kanyang kamay upang magligtas ng mga tao at ituro sila sa ating Panginoon, no? So, malaking ano bahagi 'yon uh, sa buhay ni Juan Bautista. At dito ay nakuha natin 'yung popular na na statement ni ano ni Juan Bautista yung sabi niya I must decrease no oh. and he must increase, increase. yon eh hindi ganun tayo madalas eh no oh? pag sinasabi <laughs> daw if he increases i must also increase ganun ang ating kaisipan kaya kahanga-hanga ang ipinakita ni Juan Bautista pastor. Mm -hmm. uh, at matutukoy ko at least sa tatlong uh, paraan kung paano nagtagumpay si Juan Bautista na hindi niya kinainggitan. Amen. Okay. Ang ating Panginoong Yesus. no? Unang una, sabi doon, dahil alam nga ni Juan Bautista sa pasimula pa lang yung kanyang role. Oh, oh ay balikan mo yan. Pagkainisip mo yan, niloob ng Panginoon na halos magkasunod lang ang kapanganakan Oo. ni Juan at ni Kristo. Katunayan, yung kanilang mga nanay ay magkamag-anak. Mag hmm. huh? At nang maalaman, nung ipinagbubuntis si Juan Bautista, nang maalaman ng nanay niya yung pagdadalang tao ni Maria, para kay Kristo Jesus eh ang sabi nag-react nag huh? nag sa sinapupunan si CO1 Juan. Si, si Juan. kaya talagang may maliwanag silang ugnayan meron silang uh, tiyak na gagampanan at malaking bahagi ito again ito ay gawa ng Diyos at hindi lamang ni Juan Bautista hindi natin pwedeng i-credit lamang na ay kasi talagang saksakan ng ng mapagpakumbaba talaga si Juan, no? Mm. It was God's working that humility, no, was embedded in the very heart ni ni Juan Bautista. Simula pa lang ng kapanganakan, kinikilala niya na ang gagampanan niyang tungkulin bilang forerunner mm. ng ating Panginoong Isus, no? So, um, yung statement niya sa John 3:30, no? ay mahalagang uh, mabasa natin upang ipaalala sa atin na ganito rin ang ating mga gagampanang tungkulin. Juan, ang kabanata po ay tatlo at ang talata po ay tatlong po. No? Siya ay kailangang tumaas, ngunit ako'y kailangang bumaba. No. Ito mo, no? Huwag natin pong kakaligtaan yan. Uh, ikalawa ginamit din dito ni Juan yung pag-alin tulad niya na si Kristo ang kasintahang lalaki mm -hmm. no at siya naman no ang kaibigan 'no? Sa kung pa sa panahon natin ngayon, sa tuwing tayo ay nagkakasal, pastor, nandiyan yung mapapangasawang lalaki o yung kasintahang lalaki at sa kanya namang kanan nandoon tumatayo yung kanyang pinakamalapit na kaibigan. No. Kung tawagin natin sa panahon ngayon ay best man. Oo. No. So, sa paglalarawan ni Hon Bautista, hindi niya tinukoy na siya ang kaibigan ng kasintahang lalaki para agawin no yung eksena at yung asawa mm -hmm. ng kasintahan ng lalaki kundi ipinakita niya na sa ganitong gagampanin siya ang katulong upang maluwalhati ang pagsinta ng lalaking mm -hmm. ikakasal sa kanyang mapapangasawa kaya ah, mahalaga talaga ang ginampanan ni Juan Bautista no ay kung siguro itoy na, ay napapunta sa hindi inihanda ng Diyos ah, baka hindi naging uh, hindi naging maganda yung transition no mm -hmm. sa time kasi unang sumikat si ano eh wag nating kaligtan ah. unang sumikat si Juan Bautista si Oo. Oh, oh. at maraming mga alagad iya yeah, dinudumog mm -hmm. uh, At nagbabautismo si Juan. Sa nakalipas nating pag-aaral, merong parenthetical statement dun sa dyan na nagsasabi na uh, maraming bininyagan si Kristo no? na hindi siya, siya ang nagbinyag. Oo, sabi niya daw. So, maliwanag ng mga alagad niya ang kanyang inaatasan ang magbinyag. So, sa so makikita natin na hindi nagtagal na si Kristo na ang maraming nabibinyagan at maraming sumunod sa kanya, no? Kaya sa kabila nito, hindi na naghili. hindi naging ingitero si Juan Bautista. Malaking bagay yon na paalala sa atin. Panghuli, no? Uh, nakita ni Juan Bautista kaya siya hindi na naghili na talagang supreme si Yesu Cristo. Mamaya matutukoy natin ito sapagkat doon sa panahon na nagpasimula ang ministeryo ni Yesu Cristo, tinukoy ng sangkalangitan na siya nga si Yesu Cristo na siyang kinagigiliwan ng langit ng Diyos Ama at ng Banal na Espiritu. Kaya may patutuo si Juan. Nagwika sa kanya ang Ama na nasa langit ang banal na espiritu bago pa man isinugo ni Kristo no nagbigay ng patutuo sa kanya na siya nga ang makapangyarihang hmm. tagapagligtas kaya walang pagsala na nabuo sa isipan ni Juan na siya nga ang magiging taga uh, tagapaghanda ng lalakaran ng ating Panginoong Yesus. Huwag nating isipin mga kaibigan na ang ganitong tungkulin ay magagawa natin sa ating sariling kakayanan. Tama. No? Kaya marami ang naghangad nito na ipangaral si Yesus na walang lubos na pagpapasakop sa banal na Espiritu. Hindi naglaon nung sabi nga ng mga Pilipino, umakyat ang hangin sa ulo no? At nung yan ay nakapasok sa ulo, no, naging okay. ano, naging kayabangan ang mm -hmm. mga bagay na yan. Mm -hmm. So naging masalimuot ang ang nagiging karanasan ng mga ganitong tao. Uh, when we usurp, no, pag inaagaw natin yung yung nakalaan na nahiwag ana ah, ano yan? Glory, yung kalwalhatian mm -hmm. para sa ating Panginoon. Eh, kayo inagaw natin, mapapahamak tayo. Nakita naman natin ang magandang example niyan sa buhay ni Satanas, no? Hmm. Hinangad niya ang kapangyarihan ng ating Panginoon, ng ating Diyos, ang kanyang loklukan, San siya na -uwi, no? Kaya forerunner din actually siya, no? Hmm. Uh, siya ang naghanda ng mga kaganapan ng Diyos, no? Pero hinangad niya ang maging katulad ng Diyos. Sana ay naalala Uh, maalala natin ito sa buong panahon na ginagampanan din natin yung tungkula, tungkulin ni Juan Bautista. Yan, unang punto, Pastor Joe, ay napakalakas na isang halimbawa. Yung unang si ay Crusader's Testimony ng tinutukoy dito si, si Juan, Juan Bautista. Bautista mm -hmm. Na alam natin na dahilan sa kapangyarihan ng Banal Espiritu, gawain ng Panginoong Diyos sa kanyang buhay, ay palagi niyang kinikilala na mas mababa siya kaysa sa darating sa Kanya. Hmm. Uh, sa katunayan, Pastor, sa nasabi sa leksyon natin, totoo yung sabi mo na siya ay isang kasangkapan. Siya ay isang uh, forerunner. Hmm. So, pinakilala niya yung darating na susunod sa Kanya na mas higit pa kaysa Kanya, hmm. ang ating Panginoong Yesus. Totoo. Sabi niya, uh, hindi lang ako kasangkapan. Kaibigan ako ng nobyo. Hmm. Pero hindi ako ang nobyo. Sino ang nobya ngayon? Ang kanyang hmm. iglesia. Yung mga alagad. Yes, totoo Kaya, bawat isa din sa atin. Kung mm -hmm. sino man ang nagsasaksi, nagtuturo ng kaligtasan, nagtuturo ng uh, uh, kabanalan at katwiran, ay ituturo natin yung nagbago ng buhay sa atin, ang ating Panginoong Jesus. At uh, maalala ko, Pastor, nung nakarang linggo, ay, uh, kaya si Jesus ay dumaan sa Galil sa, sa Samaria mm -hmm. dahil pumunta sa pupunta sa Galilea dahil may mga agam-agam ang mga, sabi mo, hmm. may mga nauna na si Juan na nagkaroon ng mga alagad. Hmm. Pagkatapos, habang nag, uh, nangangaral si, si Juan, si Jesus naman ay naghahanap ng kanyang mga alagad. So, nagkaroon ng dalawa. At ang isa pa doon, yung past lessons natin, ay nung narinig itong mga alagad ni Juan, na itinuro ni Juan si Jesus, na siya ang mas dakila. Mm. Maraming mga alagad ni Juan ang lumipat. Yeah. Uh -huh. Oo, malala mo. May mga lumipat At na alagad. At din nagtanong sa Oo, kanya. Oo, nagtanong din sa kanya. Sino ka ngayon? O, yung mga yun, mga tanong. Eh, gusto yung, alay, yung mga tao noong unang panahon, kung sino no, man ang mangaral, sino ka? Saan galing yung uh -huh. authority mo? Saan galing ang kapangyarihan mo? So, si si Juan, mismong kapayanginan ng Panginoong Diyos ay nagpakumbaba, gaya ng sinabi mo, na sabi niya, hindi ako ang nobyo. Kaya hindi gan lang ako ng nobyo. Ginagamit lang ako. Ako ay forerunner. Nagkapagbalita doong cool sa nobyo na darating. Sabi hindi biro yun, ha? Ay, hindi biro Gawin mo yan sa kalagayan at kapanahon na natin ngayon. Oh. Hindi ka magpapasa ng mga followers mo. Oh. Aangkinin mo yun. Ay nako. Lalo na, sabi pa nila eh, hindi sila ay nagbabautismo rin sila katulad ng oh. pagbabautismo natin nangangaral din sila katulad ng pangangaral natin hmm. Hmm. pero hmm. siya, tinuro niyo pa rin eh oh eh ang isa pang mahirap doon ano nauna ako hmm. oh mas marami akong kinain na ano <laughs> <laughs> oh mas marami akong nalaman nagdoktor ako uh -huh. lahat yung mga yan isang isang karapatan na ako'y dito. Mauna hmm. ako. Pero ito anong ginawa niya? Kaya mayroon akong naririnig noon na pag nag-PhD ka, permanent head damage, sabi ni Dr. Hill. <laughs> <laughs> kung sabi ni Pastor Villoso naman, na yung mauna, sabi niya, kung nag-aral ka at pinuno mo ito, dapat yung dito pupunta rito. Mm -hmm. so, Totoo so, Hindi dito ay tataas kaya kung gano'n ang mangyayari. Maganda eh. pastor ang itinuro sa atin ni Juan Bautista, no? Mm -hmm. Na habang siya ay napupuno ng Santo Espiritu, lalo siyang nagpapakumbaba. Kasi ganun din naman ipinakita ni Kristo eh. di ba? Mm -hmm. Ang sabi ni Pablo, eh, hindi niya inaring uh, kababa, uh, hindi niya inaring uh, siya ay pinagkaitan, no? Okay. Na nagkatawang tao siya, no? Mm -hmm. Kundi Nakita niya na ang pagpapakumbaba ay isang mahalagang sangkap ng kanyang hmm. uh, pagpapakilala ng kanyang ministeryo. Kaya mahalaga po ang pagpapakumbaba. Kaya siya, totoo po nagpakita siya ng tunay na pagpapakumbaba. Dahil hmm. sinabi niya, siya, ito, ang kurdero. Ayan, you know, oh, yung kordero pastor na yan, <laughs> unang binanggit yan dito sa bagong tipan, sa oh, salita ni Juan. Hmm. Siya ang nag-introduce ng kaisipan na yan. Ano? Kaya mahalagang maalala natin na sa konseptong nung kanyang sabihin, nung una niyang makita si Jesus, sabi niya, uh, siya ang kordero ng oh, Diyos. Diyos. No? Doon ay ipinapakita niya na si Jesus ay may gagampaning mahalaga. Hmm. No? na hindi katulad nung inaasahan nila. Kaya nagkamali ang mga tao nung panahon na yun. At paring pagkakamali rin natin. Sinabi na ni Juan Bautista eh, na ang kanyang magiging tungkulin, tumutukoy kay Jesus ay bilang kordero no ng Diyos no hindi yung itatanghal na iluluklok na na hari no ng kaharian no kundi magiging hain na banal 'yung kordero it is the lamb of god usually ang kaisipan, alam ng mga Hudyo na ang kaisipan ng pagiging kordero ng Diyos ay hain no it will be a sacrifice and yet uh, hindi nila nakuha sa sa salita ni juan ang mga bagay na ito they missed it yeah. so, 'yung palang pagkilala niya yun na siyang ang kordero nag-aalis ng kasalanan yes wala nang ibang mag-aalis ng kasalanan yeah. siya lang ang ating Panginoong Diyos. Kaya maraming salamat uh, sa unang punto na patungkol sa patutuo ni John the Baptist mm -hmm. na magandang halimbawa ang sinabi mo, Pastor, na I must decrease and He must increase. Ang pangalawa naman dito, uh, papasok na tayo sa pangalawa, ay letter C uli. Crowd's testimony. Mm -hmm. Ito naman yung mga taong uh, lumapit sa ating Panginoong Yesus At uh, ano itong mga testimony o patutuo ng mga maraming mga tao. Alam natin, uh, Pastor, na noong nagpakain ng Panginoong Yesus ng napakaraming tao ayon sa John 6.2, uh, maraming mga tao ang pinakain niya, mga lalaki, mga limang libo. Mm -hmm. mm -hmm. ano po? At uh, namangha ng mga tao doon at maraming sumunod sa kanya. At uh, kaya sabi nila sa 14, basahin na nga natin, nung pinakain niya ang mga tao at uh, nabusog sila at namangha sila dahil doon sa napakaliit lang na pagkain. Dumami. Bumi, mm -hmm. At napakain ang malahat ng mga tao tapos may mga sobra pa. Alam mo, ang nila. Ito yung mga crowd's testimony. Verse 14 sabi, Nang makita ng mga tao ang tandang ginawa niya, mm. ay kanilang sinabi, Totoong ito nga ang propeta na darating sa sanlibutan. Mm. Uh, kaganda. Mm -hmm. Kaya purihin ng Panginoon Diyos. Maraming mga sumusunod sa ating Panginoong Jesus na kumikilala sa Kanya. Hindi lang dahil sa napakain siya, mm -hmm. kundi sa mga ibang mga paraanan ng pagbabago ng buhay. Tayo bilang isang mananampalataya, uh, isa, dalawa, kasama tayo sa napakaraming mga taong sumusunod sa ating Panginoong Yesus. At hindi lang sapat na kumakain tayo ng tinapay, kundi sapat yung kumakain tayo ng aral ng ating Panginoong Yesus. At pagkatapos niyan ay sabi dito sa verse 15 ay, Abay, pipilitin na nilang gawing hari ang Panginoong Yesus mm. sapagkat mm. doon sa uh, nakpakain siya ng maraming tao. Kaya sabi nila, abay, ito'y magandang gawing hari. Kasi, hindi na tayo magugutom dito. Y mag gutom. -gutom dito mm. Sabi. Ngunit ang sinabi dito sa mga talatang bababa pa ay, uh, umalis ang ating Panginoong Yesus at uh, umakyat sa bundok. At ang kanilang kanyang mga alagad ay bumaba na mm. at tumawid sa Kapernaum, sa kabilang dagat ng Galilea. At nahuli nahuli ang ating Panginoong Yesus. Doon na naman nagpakita na naglakad siya, siya sa tubig. na Nalutang. Uh, na At uh, nung dumating sila doon, ay dinangaral uli. Itong mga taong mga pinakain ng ating Panginoong, Panginoong Yesus na liman libo, marami ding mga naghanap. Nasaan na ang ating Panginoong Yesus? Hmm. Kaya marami ding sumunod sa Kanya na dumating sa Kapernaum. Hmm. Kaya nang dumating sila sa Kapernaum, sabi nila sa ating Panginoong Yesus, Panginoon, kailan ka narito? Sinusuntang ka namin, hinahanap ka namin. Sabi nila kay Panginoong Yesus, alam mong sinabi ng Panginoong Yesus, ito kaibigan, uh, verse 26, sabi hmm. niya ito, and 27, sinagot sila ni Yesus, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap hindi dahil sa nakakita kayo ng mga tanda, kundi dahil sa kayo'y kumain ng tinapay at kayo'y nabusog. Hmm. Huwag kayong magsumikap ng dahil sa pagkaing nasisira, kundi dahil sa pagkaing tumatagal para sa buhay na walang hanggan hmm. na ibibigay sa inyo ng anak ng tao sapagkat sa kanya inilagay ng Diyos Ama ang kanyang tatak. Kaya Kaya napakaganda nito. Binabalaan tayo ng ating Panginoong Yesus. Binabalaan niya dyan. Oo, sumusunod kayo sa akin dahil sa mga tanda niyong nakikita at sa mga pagkain ninyong kinakain, sabi niya. Pero mayroong higit na mas magandang ibibigay ko sa inyo, sabi niya, na ang pagkain ay hindi nasisira. Ito yung buhay na walang hanggan. Totoong hinahanap niyo 'yung binigay ko sa inyo na pagkain dahil pagkain na para sa tiyan nasisira 'yon pero ang hinahanap niyo na gusto kong ibigay ko sa inyo sa sabi niya ay 'yung buhay na walang hanggan hmm. para, tinapay ng buhay Oo, oh, oh, oh. eh kasi nung napakain sila ng maraming ng mga pagkain tinapay naalala ng mga tao 'yung aral ni ni Moses doon karanasan, karanasan sa ila, nila tungkol sa mana mana Hmm. Abay kasi si Moses ang first deliverer ng Israel. Hmm. Hmm. Si Jesus narito na naman nagpakain. Eh si Moses nagpakain ng mana. Eh narito na naman nagpakain si Jesus. Pangalawa, eh di gusto nilang sundan na ito yung second Moses na, hmm. na magliligtas sa atin sa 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 kaharian ng uh, At by the way, uh, ginagalang uh, oh, si Moses. Oo. Oh, oh, oh. Kaya Lubos ang uh, pagsunod nila kay Jesus. Mm -hmm. Ngunit uh, maraming hindi pa rin sumampalataya sa Kanya, sa ating Panginoong Jesus. At hindi naniwala, hindi maintindihan kung ano yung sinasabi niyang tinapay. Mm -hmm. At uh, tinapay ng buhay, at uh, tinapay na masisira, at tinapay na uh, uh, eternal. Kaya sabi nila, Panginoon, ibigay niyo sa akin. Ibigay niyo sa amin yan. Mm -hmm. Yung tinapay na hindi masisira. Kailangan namin yan para hindi na kami magugutom. Grabe ang tao. Oo, grabe niya. Kasi ang isip nila, nasa temporal pa rin. Yung Kaya sabi ni Panginoong Yesus, narito na ang tinapay. Kaya pumasok yung sinabi ni Yesus na ako ang tinapay ng buhay. Oh. Sapagkat hindi nila halos maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng Panginoong Yesus. Kasi ang pagkain lang sa ang iniisip nila. Pero narito na ang pagkain ng buhay na walang hanggan na hindi kailanman hindi kayo magugutom. Yung buhay na walang hanggan, ibibigay ko sa inyo. Anong sinabi ng ating Panginoong Yesus na siya ang tinapay? Dahil sinabi niya dito sa verse 58, sabi dito, Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay at kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. So, oo, oo kumain kayo ng tinapay ng mana ni binigay ni Moses sa inyo sa ilang. Pero nangamatay na yung mga 'yon. Pero ito, tinapay na ibibigay ko sa inyo. Ako nga yung bumaba mula sa langit at narito na nagsasalita. Paniwalaan ninyo ito. Sabi eh, maraming naniwala. Maraming namanglaw. Oo. Oh, maraming niya. hindi nakaintindi. Yes. Hindi nila alam na sinabi ni Jesus nung una pa, so sa matso nga, hindi lang tinapay ang pagkain ng tao, kundi ang salita ng Panginoong Diyos. Kaya, yung salita ng Panginoong Diyos, yun yung tinapay ng buhay na walang hanggan, na nanggaling sa Kanya. Siya na nga yung nagbibigay ng salita, siya pa ang salita, siya pa ang may-ari ng salita. Wala ka nang haharapin pa mm -hmm. kung nasa iyo ang Panginoong Jesus. Kaya isang hamon ito, kaibigan. Busto, nang bawat siya sa atin ay, si Jesus, kilalanin natin siya ang tinapay. Hindi lang tayo, kung paano tayo, yung araw-araw nag-iisip kung paano ka makakain ng iyong tiyan, mabusog ka, magkaroon ka ng maayos na kalusugan, kundi lalong-lalo na kung ganun, ganun yung, yung desire mo na kakain ng tinapay dito sa iyong katawan. Ganun din ang desire mo. Desire natin na maghanap ng tinapay ng buhay, ang salita ng Panginoon Diyos upang maging kabahagi ng ating buhay ang uh, panahong yan. Kaya noong, noong naintindihan ng mga taong nakarinig dahil naniwala sila madali kasing madali kasing maintindihan pastor ang isang bagay kung maniniwala ka na sa isang sa isang turo eh ang salita nga ng karamihan ay spiritual people can only be discerned by those spiritual uh, uh, words of God kung ano yung mga Uh, spiritual people madali silang maintindihan madali nang maintindihan ang mga makabagay na makalangit at uh, dahilan sa naniwala sila sa ating hmm. Panginoong Yesus. spiritual things are discerned by spiritual the spirit Oo. kaya isang bagay na ito na dapat nating itugma marami ring mga tumalikod dahil hindi nila naintindihan lungkot no dahil hindi na intindihan sapagkat yung kanilang iniisip ay kakain sila ng at saka hindi spiritual o, mabubusog o, yung mga iba temporal. hindi temporal. intindihan temporal yeah. uh, ang bawat isa sa atin ay oo oh, oh, totoo kumakain tayo ng mga tinapay na nakakapabusog pero ang pagkain na iniahanda sa atin ay yung si Jesus yeah. ang kanyang salita pastor kaya dito sa uh, pangalawang bagay na ito na mga patutuo ng mga tao dito ay the crowd's testimony ay unang-una dito ay si Pedro. Isa pa dito. Dahil marami nang tumalikod dahil hindi na naintindihan yung sinasabi ni Jesus. Ayaw nilang tangkapin na nga siya nga ang tinapay. Paano ikaw ang magiging tinapay? Eh, galing sa langit. Eh, paano ikaw ang mesyas? Paano ikaw ang deliverer? Paano ikaw ang uh, tagapagligtas eh hindi ka naman galing sa uh, galing sa uh, galing sa Bethlehem hindi ka naman uh, uh, galing sa linya ni David sinasabi nila pero hindi nila alam na totoo nga si Jesus ay galing sa naipanganak sa Bethlehem alam natin 'yon at uh, galing sa linya ni David alam natin 'yon uh, galing nga siya sa Galilea Galing nga siya sa Nazareth. Mm -hmm. Pero totoong na siya sa Bethlehem at totoong kalinya rin siya ni Haring David. Pero ang isipan nila ay nasa temporal pa rin, Pastor. Kaya maraming tumalikod na mga naging alagad ng ating Panginoong Jesus. Yan ang pagkakaiba ni Pedro. Kaya nung, nung, nung uh, tumalikod na yung iba, sabi niya, ating Panginoong Yesus matatagpuan dito sa hmm. 66. Dahil dito, marami sa kanyang mga alagad ay tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't sinabi ni Yesus sa labindalawa, Ibig din ba ninyong umalis? Sumagot sa kanya si Simon Pedro, Panginoon, kanino kami pumunta? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kami sumasampalataya at nalalaman namin na ikaw ang banal hmm. ng Diyos. So, yun ang isang magandang balita na nagpatutuo. Hindi lang yung mga maraming mga taong nakakain ng tinapay at daniwala sa Jesus, kay Jesus na siya ang tinapay ng buhay, kundi si Pedro din. At uh, isa pa dito, si, si Nicodemus din. Pero papunta na tayo sa Kapitulo 7, 10, Apostol, sure. sa Nicodemus din, na dahil naniwala si Nicodemus, ay isang pakatutuo dito sa 7 verse 50, John 7 verse 50, na sinasabi dito, Sinabi sa kalila ni Nicodemo, iyong pumunta kay Jesus noon at isa sa kanila, inaatulan ba ng ating kautusan ang isang tao, malibang siya'y atin, munang dinggin at alamin kung ano ang kanyang ginagawa, eh, ipinagtanggol ni, hmm. ni Nicodemus Nicodemo. dito, ang ating Panginoong Yesus. Hmm. Dahil gusto nilang uh, hulihin si Jesus at ipako sa cross, gusto nilang pahirapan ang ating Panginoong Yesus, pero narito si Nicodemus na nagpatutoo na siya nga ang Kristo, siya nga ang Mesas dahil meron na siyang karanasan nung una mm -hmm. sa John 3. Kaya mga babuting bagay ito, Pastor, na maraming mga nagpatutuo, hindi lang si Nicodemo, hindi lang si Pedro, kundi maraming mga nagpatutuo na niwala sa ating Panginoong Yesus. Iniisip ko kasi kung ano yung basic difference noong mga sumampalataya kay Kristo at saka yung mga uh, yung iniwan siya sa panahon yun. Katunayan, ang sabi ng talata, naging mabigat na salita ang mga sinabi ng Panginoon sa kanila. Yung kanin ninyo, actually, sinasabi niya, literally, kanin ninyo ako eh. Ako ang tinapay eh. So, yung iba nagsasabi, aba, anong klaseng tao ito? Yung kanyang katawan ang ipinapakain niya sa atin. So, naging mabigat sa kanila yon. At nakikita ko, Pastor, na sa ating kapanahunan ngayon, may dalawang bagay ito na itinuturo eh. Yung mga, ang isipan ay nasa mga bagay ng sanlibutan, talagang hindi maunawaan yun. Yes. Hindi nila maunawaan yun. Pero meron ding mga tagapagturo na pinahihirap. Yes. Nasa dakong uli, sa halip na maunawaan, eh lalong napapalayo sa Panginoon. Kaya dun sa dalawang bagay na yun, dapat ay hindi na hindi 'yun ang maging paraan ng ating pagtuturo pabalik kay Kristo Yesus. no? Ang una ay uh, maging sensitive tayo at yung sensitivity to spiritual things. Ano 'yun? Katungkulan niya ng banal na espiritu. Mm. Siya ang gumagawa upang maunawaan natin. Mm. Nakikipagpunyagi siya sa ating mga laman para nang sa ganun ay magkaroon tayo ng ano, sensitivity yung pagkakahilig, yung, kabuk yung bukas na pag-iisip hmm. sa salita ng Diyos para tanggapin natin yung kanyang mga sinasabi. No. Kaya magandang balita ito na isa sana tayo din hmm. na magpatutuo na si Jesus ang siya ang Kristo, siya ang Mesyas. Kasi ito ah, itong mga salita dito na sumulat, lalong-lalong na si Apostol Juan, Uh, dinidescribe niya ang mga taong na sumusunod kay Jesus, ang mga taong hindi naniniwala kay Jesus, lalong-lalo na yung mga parisyo, mga sadyosyo, na hindi talaga naniniwala kay Jesus at naghahanap sila kung paano siya mapindown. Mm -hmm. uh, Dahil sa ngayon din, maraming mga sumusunod kay Jesus na parang parisyo ang isip na hindi naniniwala kay Jesus nagtetestimony na nga, nagpatutuo na nga yung mga tao talagang nakakita, nakahawak, nakausap ang ating Panginoong Jesus na siya ang anak na Diyos. Siya ang Kristo, siya ang Mesyas. Hindi lang siya tao, kundi siya ang Diyos. Siya ang Logos. Hmm. Siya ang salita. Nagaling hmm. sa langit. At nung una pa, bago kay Abraham, nandun na siya. Hindi pa naniwala ng Pariseo hmm. Yung bagay na iyon. Kaya, gano'n din may mga taong ganun. Parang pare-is ang uh, isip. Pastor, kaya, ano? kaya posible na ano eh, hindi siya sa lalim ng, ng theology mo, no? na si Kristo'y naipakikilala natin. Karan, ang, ka, ang katunayan pa nga eh, sa kasimplihan ng ating mga salita, ang maitaas ay si Kristo at hindi tayo. Doon ang mga hmm. tao ay nahihikayat do ng mga tao ay sumusunod kay Kristo hmm. no? Kaya posible rin na tayo ang maging dahilan ng pagkabigo ng tao na makilala ang ating Panginoong Yesus, Pagka hindi payak at uh, hindi uh, simple para maunawaan ang ebanghelyo ang paraan natin ng pagbabahagi. Nakakalugkot <laughs> naman 'yun, pastor ano? Yes. Kung tayo ang uh, dahilan. Eh tinawag mo na pariseyo. Mga tao, oh. oh, hindi ba? Ganun na ang nangyari sa kanila. Hmm. Napakahirap niyon yun, kaibigan. At uh, suriin natin ang ating buhay. Kung tayo ay nabubuhay kagaya ng mga parisyo na hinahadlangan yung mga bagay na magaganda, hinahadlangan yung mga taong lumapit kay Jesus sapagkat uh, ang mga ito ay nais nilang uh, sumunod sa Kanya at naiikit sila oh. sa ating Panginoong Jesus. Kaya napakahirap yung salitang inggit. Uh, yeah. hindi ka na makapag-isip ng tama kung ikaw na oh. naiingit sa uh, iyong kapwa. At ang umpisa ng pag-ingit, Pastor, kung ikumpara mo lang sarili mo sa ibang tao. Correct. Yun ang umpisa niya. Kaya maraming salamat sa pangalawang punto na patutuo ng mga maraming tao. Crowds testimony. Papasok na tayo, Pastor, sa pangatlo. Yeah. Yung celestial testimony. Ano Oo. ibig sabihin ito? Ito ang patutuo ng langit. No? Mm -hmm. uh, kinuha yung salitang celestial para tukuyin yung langit mm -hmm. no? na ang langit na siyang pinag uh, paniniwala na uh, lugar ng ating Panginoong Diyos ay tumukoy din na kinikilala si Jesus bilang divine no? mm -hmm. bilang uh, diyos mm -hmm. ng sa katawang tao at ito ay ipinakita sa atin ng Diyos Ama huh? ang Diyos Ama mismo ang nagpahayag na siya ang kinalulugdang anak no at mahalaga ito nung panahon doon sa tala ni Juan nang ang ating Panginoon ay bautismuhan mm -hmm. no uh, nakakita si Juan pagkatapos na umahon si Kristo o nang si Kristo ay umaahon mm -hmm. sa tubig narinig niya ang tinig ng Diyos Ama no at nakita niya ang isang uh, nagaan yung kalapati oh. na bumaba mm -hmm. no at uh, lumakip kay Jesus. Ito ay patutuo ng Diyos Ama at ng banal na espiritu, no? Siguro maganda basahin natin ito uh, para sa kapakinabangan ng ating mga taga-subaybay, no? Ang kabanata ay una at ang talata ay 33 marahil hanggang 34, no? Una 33 hanggang 34. Hindi ko siya nakilala subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin uh -huh. ang nakita mong babaan ng espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo aking nakita at pinatutuhanan kung ito ang anak Nak ng, ng Diyos. Diyos no kaya kung ibabalik mo pa pastor sa at uh, ang talata ay at dalawamput putsyam, no? At onwards, may karagdagang pang pagpapaliwanag. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya hmm. at kanyang sinabi, narito ang kordero ng Diyos, hmm. nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Hmm. Siya yaong aking sinasabi, kasunod ko'y dumarating ang isang lalaki na higit pa sa akin sapagkat siya'y nauna socket. O oh, kaya tumutugma yung sinasabi ni Juan at saka yung patotoo ng langit, no? Mm -hmm. Yung sinasabi ni Juan na siyang crusader or forerunner ni Jesus at saka yung sinasabi ng sangkalangitan, mm -hmm. ang Ama at ang banal na espirito, no? Ah, oh. uh, palagay ko'y walang pagtatalo sa bagay na ito. Alam nating lahat na sa sa bagay na ito ipinakikilala ni Juan. Kasi bakit mahalaga si Juan, Pastor? Kasi siya nga ang nakarinig. Hmm. Siya ang nakakita, no? At siya rin ang nagtuturo. Kaya very effective si Jane eh. no? Dahil saksi siya sa lahat ng mga bagay na ito. Nag-engage yung mga senses niya, eh. no? Hmm. Una, uh, sinabi niya hindi siya ang magkakalag ng tali ng kanyang sandalyas, no? Hmm. Uh, pero nakita niya, narinig niya, naramdaman niya ang presensya ng pagkajos ng si Keso Kristo ay tinukoy sa na bilang Diyos or Misias uh, Mesiyas na ipinangako ng, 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 salita ng ating Panginoon. Ang nais nice kong idiin, Pastor, sa mga bagay na ito ay ano nga bang kahalagahan? Bakit kinakailangang dapat na magpatutuo ang langit? Halimbawa, gusto na yon si, si Juan Bautista. Hmm. Husto na yung mga tao oh, nakasaksi. na nakasaksi. Bumuhay siya ng patay. Mm. Ha? Nagpalakad siya ng pilay. Oh. Uh, binalik niya ang paningin ng bulag. Mm. No, Lahat na iyon patunay na eh mm -hmm. ng kanyang kalagayang pagka-Diyos. Ano kaya kung walang patutuo ang langit? Crowd lang at saka yung crusader. Kung wala yung celestial testimony mm -hmm. ng kanyang pagka-Diyos, papaano ito mababago? Ano ang pwedeng mangyari sa senaryo natin? Ah, uh, Mahalaga itong matukoy natin kasi ito yung isang bagay na uh, hanggang ngayon bilang iglesia ay ipinakikilala na mahalaga ang tungkulin ng patutuo kay Heso Kristo bilang uh, anak ng Diyos mula sa Ama mm -hmm. at sa Banal na Espiritu. Yeah. So una, no, mahalaga ito pastor kasi ito ang ating misyon. Kung hindi pinatutuhanan ang pagkajos ni Yesu Kristo, no? Uh, hindi magiging maliwanag din ang patutuo ng Iglesia, no? Uh, pagka ito ay hindi ginanap ng Diyos Ama, no? If Jesus was not affirmed as the promised Messiah, no? Um, it will also be difficult for the church to testify of him. Mm -hmm. Yeah. Kasi ngayon nga eh, wala yung yun, kita mo. Pag hiniwalay mo yung mga patotooo ngayon ng mga ku kwento sa banal na kasulatan at saka yung patotooan ng langit, isa sabihin nila, gawa-gawa eh, lang ng tao yan ay. Eh. Oh. Hindi ba? Kaya it does not only tell us of uh, Christ's role kundi lalong pinatitibay na ito na Jesus was the confirmed son of God, mm -hmm. the no? The lamb of God, no? Tapos uh, bukod dito, no, mahalaga rin na napatottoo ang uh, sangkalangitan because it validates the authority of Jesus teaching and ministry, no? Kaya lahat ng mga ginanap ng ating Panginoon, no, ay katanggap-tanggap kaya niya sinabi na uh, ako ay kaisa ng Diyos Ama, no? At lahat ng aking mga gawa ay mula sa Diyos Ama. Uh, ang Diyos, Ama at ako ay isa. isa no? So, lahat ng ito, dahil sa patutuon ng Ama sa Kanya, na siya nga ang Kanyang anak. Kaya may bisa din na tukuyin natin ang, ang autoridad at ang pagtuturo at ministeryo ni Heso Kristo. No? And uh, isa pa dito, panghuli, marahil nababanggiting ko, ay pinatitibay nito ang ang bisa no pinatitibay nito ang bisa ng pagtutubos ng ating Panginoong Yesus. Sabi sa Hebreo, no? ang kabanata ay ikasyam, ang talata ay 14, no? Uh, hindi magiging lubos ang pagtubos sa tao kung wala ang kanyang kalagayang Diyos. No? Siguro, Pastor, maganda basahin natin yan. No? Yung kanyang kalagayang Diyos ang naglagay sa kanya bilang mabisang tagapamagitan ng tao at ng Diyos no? Mm -hmm. Kaya kung hindi tinukoy ang kanyang pagka no, magiging lopsided yung kanyang mediatorial function. Kulang. Oyan, kulang. Kaya, kulang. kaya masahin natin 'yan no. Uh, mahalagang talata ito sa Hebreo. Ang kabanata po ay Ikasyam. ang talata po ay uh, labing apat Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa Ama, magitan ng walang hanggang espiritu so, ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos okay. ay maglilinis ng ating budhi mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay. Yes, kita mo, no? So, walang pwedeng maglinis. Kung ang tao lang, yung tao lang na kalagayan ni Kristo, eh, hindi magiging sapat. Kasi kinakailangan walang dungis. Mm -hmm. Eh lahat ng nabuhay na tao, sabi ng Roma 3.23, lahat ay nagkasala. Mm -hmm. Kaya hindi magiging kalubusan na pantubos si Kristo kung sa kalagayang tao lang. Mm -hmm. Kinakailangang maipakita niya ang kanyang bahagi sa pagkajos upang maging mabisa siya na tagapamagitan Alibaba. ng tao at ng ating si Jesus tao nga pero hindi nagkasala ay exactly sa, uh, ano, exactly exactly siya ay natukso sa lahat ng mga bagay pero hindi siya nagkasala yeah. yun ang magiging halimbawa at magiging tunay na tagapagligtas ng bawat sa, yeah. sa atin may katanungan pastor eh, eh sabi eh, si Jesus ay hindi siya eternal mm -hmm. no, hindi siya uh, tawag nito kung eternal ay walang hanggan pero ang sinasabi naman ng banal kasulatan ni Isayas uh, 9:6 sinasabi niya naman doon na siya ay makapangyarihang Diyos John. at uh, walang hanggan ama. Sinasabi dito basahin natin. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. At ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Si Jesus dito, ito, yung inyula, si Jesus ang uh, sinasabi dito, walang hanggang ama. Eh bakit? Okay. But, but siya naging walang hanggang ama? Eh, ipinanganak. Oo. Oh. diba? Oh, kung si uh, Ama ang tinutukoy dito, eh bakit sinabi dito na, na ipanganak? Hindi naman na ipanganak ang Ama. Sino na ipanganak? Si Jesus. Pero nagiging bakit naging siya ay walang hanggang Ama? Hmm. Siya ang Ama ng mga taga maliligtas. Yeah. Mga yes. kanyang mga tinubos. Kaya kita mo, pastor ano, yung yung kalagayang pagka diyos ni Kristo, hindi mo po pwedeng ipaliwanag lang sa nababasang salita. You have to take the entirety of the Bible. Kukunin mo yung buong kasulatan no mm. at doon mo makikita na walang pagsala na maraming mga kalagayan sa Diyos ang ginanap ni Jesus. Oh. And therefore yung kalagayang eternal no this is an attribute of God. Kaya kung si Kristo ay gumanap ng mga bagay sa kalagayang pagka-Diyos then indeed he is also eternal. Mm. Kaya mahirap na pagkaipinaliwanag mo ang theology eh yun lang sa mga talata na gusto mo. At yun lang mga salita <laughs> na gusto mong mabasa. Oh, But uh, uh, we take the Bible in its entirety, and it is only the Bible that can explain itself. Kaya tunay na ang patutuo ng langit, ang Ama, at ang banal na Espiritu ay tumutukoy sa pagka-Diyos ni Yesu Cristo. Mm -hmm. yeah. At uh, purihin ang kanyang pangalan sapagkat uh, siya mismo nagsabi. At hmm. ang mga nagpatutoo na sinasabi sa ating banal na kasulatan na ating pinapag-aralan ay ang mga nakakita, nakahawak, at sumulat sa banal na kasulatan. Hmm. Sila ay kumikilala ng ating Panginoong Yesus. Hindi lang siya tao, kundi siya ay anak ng Diyos, na siya rin. Siya ang Diyos hmm. na nung unang-una pa ang nagsulat si Juan, hmm. na siya ang Berbo at ang Berbo ay Diyos, at hmm. ang Berbo ay nagkatawang tao itong si Jesus na ating tagapagligtas. Kaya sapat na ito na si John the Baptist, ang mga taong sumunod sa Kanya, at ganun din, lalong lalo na ang Ama, ganun din ang uh, Banal Espiritu na kumikilala, nagpapatutuon na si Jesus, nga ang tagapagligtas, Mesyas at Diyos na uh, may-ari ng ating buhay. Kaya sa ating pagtatapos, maraming salamat na mm -hmm. ang tatlong bagay na ito, Crusader's Testimony, Crowd's Testimony at Celestial Testimony, purihin ang Panginoon Diyos, lahat ng mga nakikinig, ganoon din sa AWR, purihin, kayo ng Pangino natin ang ating Panginoon Diyos. Sa ating pagtatapos, ay makakarinig po tayo ng isang awitin, pagkatapos nito ay makakarinig tayo ng panalangin. Nang lagi Himig ay sinulat ng kanyang dugo Titik ay hinugot sa pusong di magtatampo Ang atin ay kaligtasan at ang ating kalayaan yeah mm -hmm. mo May higit pa ba sa pag-ibig mo? sa langit Ng amang tapat Fuck. dakilang Diyos, pinupuri ka namin sa kasakdalan at katwiran, kabanalan at kalwalhatian ng iyong pagka-Diyos. Wala kang kasukat. Walang sino mang makatatapat sa iyo. Lahat ng mga katangiang sa kalagayang Diyos ay iyong ipinamalas sapagkat ikaw ay tunay na Diyos. Ganun pa ikaw pa rin ang Diyos na malapit sa aming mga puso. Mm. Nalalaman mo ang laman ng aming mga diwa, ang aming pag-iisip ng aming mga angarin. Alam mo ang aming mga pakikipagbaka sa kasamaan. Alam mo ang aming mga kahinaan. Yes, Lord, Panginoon, hari nawa na sa iyong kapangyarihan, kami ay magkaroon ng pag-asa na magtagumpay sa mga kasalanan. Mm bigyan mo ng uh, tagumpay ang aming mga taga-subaybay anuman ang kanilang mga pinagdaraan ng uh, mga pagsubok sa buhay mga kasalanan hindi kami na hiwalay sa iyo mm -hmm. panginoon bigyan niyo po kami ng pagtatagumpay sa mga bagay na ito mm -hmm. si kristo nawa ang maging araw-araw na kasama namin si kristo nawa ang siyang aming maging tagumpay. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat kaibigan sa patuloy na pagsusubaybay sa programang Oras ng Pag-aaral. Ang Diyos ay patuloy na nagmamahal sa iyo.